tuloy. Okay! Gusto nyo ba ka?
Love you, Cardo. I love you, Cardo. Cardo, I love you. Mwah! Ay, Yasser. Shoutout mo lang, Yasser. Shoutout kay Yasi daw. Nag-enjoy yung mga tao dito. Ayan, 1, 2, 3. Bow. Human ako, gi-apil-apil na ko nila ganina. Binda. Hoy! AUV! Lovely! Bonya! Hi! Kinsa imong gi-anhi? Si Coco. Coco? Coco ba ni Martin? Sensya na ako rin yung makita ng artista. Char lang. Murag na commotion doon sa may kwan. Sa Pistrano. Kinsa inyong giulat, ma'am? Kinsa inyong giulat? Yang kasing. Naday lang ang dito sa sulod. Pasok na tayo. Hello. Pero ang kuan ang nag-score. Ito mga artista po. Artista. Si Manilyn Reyes. Si Reyes. O si Romnick Sarmiento. Oh, is this live? Si Si Boy Negro. Max Urban. Max Urban. Pare, kumusta kayo pare? Okay lang? Pare, okay lang kayo sama? Ay na pare, huwag mo kong puso. Kumakaon pa ako. Kaya ka talaga. Mo ko niyan, napalaw talaga ako din. Hindi ko nila manuhan. Sa hindi niyo alam, kwento ko lang ha. Kasi nasa stage na kami, pumunta na yung mga DJ sa stage kasi nandun na yung mga artista. Oo, yun. Tapos, okay na, lamano na ako kasi ako nauna, diba? Tapos, thank you na sila lahat, no? Tapos, pag alis ng mga artista, di dapat lamano na kasi si Joe hindi pa nagpalamano ng mga artista. Oo, lumamano ako. Sinong nauna na lumano sa... Lumano ko kaya hindi natanggap yung kamay ko. Pag ganun ko ng kamay ko kaya gumawa. Hindi na lang. Okay lang wala nakakita. Nakita mo ko. Kakain na kami. Tapos nandito tayo sa Kusina Higala. Busog na po kami. Pero kumakain pa si Jam. Hello Jam. Please subscribe sa kanyang channel. Ano kaya channel? Ganun di ka mag-channel. Tapos Joe Corny Vlogs channel. Joe Corny Vlogs na. Joe Corny Vlogs. Salamat. Rod Bolivar. Subscribe to his channel. Ay, congratulations sa Twitch Philippines na live streaming kay Jam at ni Rod Bolivar. So, yan po. Tingnan niyo, nakasave po ba yun? YouTube channel. Punta lang kayo doon. Yung coverage ng Carnival, street dance, competition. Sugakod naman sa Tagalog. Kahit nabubulol kami. Tagalog at English. Tagalog, Kusina Higala. That was so amazing. Like, oh my God. Hindi na siya makauna. Ano yun eh? Asa, parang rin sa lamok ba? Para iwas, Genge. Alam niyo ba kung paano ibenta na mabilisan ang binaki? Alam mo? Paano? Coca. Humor mo lately. Welcome to Joe Corny Vlogs. Ice cream. Coca. Let's try this. Tina. Let's see. Let's see. Napasok po ako. Bago natin kainin, alam nyo ba na ang binaki ay hango sa salitang cabin? Balihin nyo ang cabin. Binak. Di ba? Kasi yung cabin ang pinakaunang nilutuan po ng binaki.
Actually, yung una po, yung original name po niyan ay Binakik. Binakik. Kaya lang, Pinoy tayo eh. Binakik. Kiki. Kiki. Do you love me? Dili na wala, kawala si Jigo. Welcome to Joe Party Club! Ganito po yung nangyari, alam nyo, sila po ay tapos na po kumain. Tapos, nandun na po sila sa iba't ibang mga ano po, so nag-picture taking na po sila. So, ako kalma lang, dito lang ako. Wala na nga sila, oh. Pero yung iba, nandun lang sa ano, ang dami nila doon, oh. Pasensya na po, kasi hindi po ako mahilig sa artista, eh. Kasi, ano naman, galing na tayo dyan, eh. Pasensya na. Ganito po yung eksena. Si DJ De La Peña, marami tayong mga personalities. Mahilig din sa artista, pero ako po, hindi po ako mahilig, pasensya na po. Ikaw? Wala. Ikaw, mahilig ka ba sa artista? Mahilig ka? Yan, namin po sila. Nag-aabang na po sila kasi pauwi na po si brother ko. Ano po inaantay niyo? Hinihintay natin ang pagdating ni Carlo Danisa. At naka-linya na kami lahat. Ready na. Pero para kasali ba tayo sa tutorial? Dito sa TV. Ba't ka sad? Ano nangyari, Joe? Nandito ka. Kanina kami. Gumanon kami na ano eh. Marami kaming ano ginawa. Tapos ikaw nagilak-ilak ka dito. Ano ka kasi? Alam mo naman, ano? Kasi ex galit pa talaga sa akin. Until now, galit pa siya. Oo. Nakita mo sa video? Kita ko. Gusto mo i-reply natin? Inis. Oo. Ipakita mo kasi inis na ba niya kung galit na galit siya sa akin. Tingnan natin. Tingnan natin ha. Ready guys? Let's go. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan. So, yung pag hiwalay namin, Hilawan. kita mo yung may
Wala, besh, yung halas, besh. Sa Facebook page ko po. Sabi lang halas, besh. Scary, beshi. Ang halas si beshi. Be careful, besh, careful. Yun yung last namin na inusapan. So, medyo hindi pa kayo nagkabalikan na mag-istorya. Kanina lang, akala ko okay na kami. Hindi. So, na-expect ka? Ignore niya yung ano ko, yung laman. Okay. So, kung nanonood si... Dahil talaga ako. Kung nanonood si Yasi, ano bang anong message mo sa kanya? Si last. Besh, alam ko naman, naiintindihan mo. Sorry kung alam ko na galit-galit ka pa sa akin. Sorry na. Nakabalos na ka na. Nawawan ako sa stage. Kung ang kuha, Yasi. So, Yas, sana Last na yun. Pero sana Yas, magbago ka na. Dapat patawarin mo na itong friend ko. Kasi tagal naman yan eh. Dahil na sandaling inusapay lang. Ano naman talaga ako yan? Tawag ako siya, Ricardo! Ano masasabi mo? Nakita mo sino yung babae na yung idol mo na babae? Ano ba yun? Si Empress. Si Yasmin. Si Yasi Pressman. Saan mo siya nakilala? Doon ba sa Germany? Di ba? German na naman. Actually, nag-visit kami sa Germany tapos Hindi man yan Germany. So yan lang po, nabibebo na sila kasi wala nang artista. Nagkakatsawan na sila sa kanilang sarili. So that's it lang po. Salamat po sa panonood ng aking vlog na tumatagalog po tayo kasi meron po tayong mga Manila na mga friends na bumisita dito sa bakit nandito ako sa kilid. So, if you haven't subscribed yet, please subscribe. Don't forget to click that like button and that notification bell. Please click that. And, please click that so that you will be notified when you are subscribe. Bye bye.